Bulaklak na itinatanim upang pagandahin ang hardin. May mga halamang inaalagaan upang magbigay ng lilim. At mayroon ding mga halamang matagal ng bahagi ng ating hapag, ngunit madalas ay hindi natin napapansin. Ang mga ito mukhang dekorasyon lamang. Palamuti sa gilid ng plato, isang kulay na nagpapaganda sa pagkain. Ngunit sa likod ng bawat bulaklak at dahon ay may kwento. Kwento ng mga magsasakang buong tiyagang nagtatanim, kwento ng mga kusinerong patuloy na naghahanap ng bagong paraan upang ipakilala ang mga lokal na sangkap, at higit sa lahat, kwento ng isang lalawigang unti-unting ipinapakilala ang kalikasan bilang bahagi mismo ng kultura ng pagkain. Sa lalawigan ng Pangasinan, ang pagkain ay hindi lamang tungkol sa lasa, hindi lamang tungkol sa lilamnam, hindi lamang tungkol sa tradisyon. Ito rin ay tungkol sa kulay, sa bango, sa sariwang ani at sa mga halamang matagal nang nasa ating paligid, ngunit ngayon lamang muling nabibigyan ng bagong halaga. May mga bulaklak na maaaring gawing panghimagas, may mga dahon na nagbibigay ng natural na kulay sa kanin, at may mga halamang nagiging tsaa, inumin, palamuti at maging pangunahing sangkap ng iba't ibang pagkain. At habang ang iba naman ay nagsisilbing paalala na ang kalikasan ay hindi lamang dapat tinitignan, ito ay dapat ding pinahahalagahan. Sa bawat tanim na namumulaklak, may panibagong oportunidad. Sa bawat halamang inaalagaan, may panibagong lasa. At sa bawat kusinang bukas sa pagbabago, may panibagong kwentong maihahain. Ito ang Flora Culinaria. Kapag sinabing bulaklak, ang unang pumapasok sa isip ay hardin, bouquet, palamuti o kaya'y regalo. Ngunit paano kung sabihin na maaari rin itong maging sangkap ng pagkain? Sa bayan ng Rosales, may isang kainan na matagal nang pinatutunayan na ang bulaklak ay hindi lamang para pagmasdan. Ito ay maaari ring ihain. At higit pa rito, maaari itong maging dahilan upang mas makilala ang lokal na pagkain ng Pangasinan. Sa kainang ito, ang bawat putahe ay nagsisimula sa isang simpleng tanong. Paano kung ang kalikasan mismo ang maging pangunahing inspirasyon ng ating kusina? Sa halip na umasa lamang sa imported na sangkap, pinili nilang tumingin sa sariling bakuran, sa mga halamang matagal nang tumutubo sa paligid, sa mga bulaklak na dati bahagi lamang ng hardin, at binigyan nila ito ng panibagong papel. Hindi bilang palamuti, kundi bilang sangkap. Hindi lamang para gumanda ang pagkain, kundi upang maging masustansya rin ito. Sa bawat plato, hindi lamang kulay ang kanilang idinaragdag. May layunin, may konsepto, may kwento. Isang kwentong nagsasabing hindi kailangang lumayo upang makahanap ng kakaiba. Dahil minsan, nasa mismong bakuran lang ang susunod na sangkap na magpapakilala sa isang lugar. At isa sa mga unang naniwala rito ay ang kanilang chef. Paggamit natin ng flower is nagsimula siya kay owner si Sir Vladimir Mohammed Meriales. So, ang sasabi niya, yung aesthetic ng flower at saka yung mga health benefits na nakukuha niya. Sabi niya, kaysa nag-aano tayo ng mga food supplement, bakit hindi na lang natin anuhin yung natural na makukuha natin sa flower? Kasi yung flower natin, yung Ternattea flower is dami niyang health benefits like antioxidants, ang ganda niya sa may mga diabetic. Pero hindi naging madali ang pagtanggap ng publiko, sapagkat para sa karamihan, ang bulaklak ay bulaklak lamang. Hindi pagkain, hindi sangkap, at hindi maaaring ihain para pampasarap. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti nilang ipinakita na ang edible flowers ay higit pa sa magandang presentasyon. May mga bulaklak na may antioxidants, may natural na aroma, may kakaibang tekstura, at may kakayahang baguhin ang karaniwang putahe nang hindi sinisira ang tunay nitong lasa. Kaya naman maging ang kanilang mga inumin isinabay din sa pagbabagong ito. Yung sa drinks natin, ini-infuse na natin siya sa mga drinks natin like juice, and then especially sa water natin. Nilalagyan na natin siya ng flower, and then yung katas ng flower is ini-infuse natin sa juice natin para
instead na ano lang siya, plain water, why not sabi ni owner na ilagay na lang natin siya na siya mismo yung base natin kung paano timplahin yung mga juice natin. So, ayun, instead na plain water lang, nagkakaroon tayo ng mga additional supplement na kukuha natin dun sa mismong flour. Ngunit hindi lamang mga inumin ang kanilang binigyan ng bagong anyo, kundi pati ang kanin, ang pagkain na halos araw-araw nasa hapag ng bawat Pilipino. And then the rice, yung rice natin, so upon cooking the rice, so pag nai-steam yung flour, yung katas ng flour is bumababa sa may rice natin. So ayun na yung nagkukulay. Ano sila tuwang-tuwa? Yung rice blue, parang ayun pa lang, parang naano namin, ay yung ginagawa namin, yung naisip ni owner na gawin namin para sa food namin is maganda kasi na-appreciate ng tao, binabalikan kami. Isa ito sa mga dahilan kung bakit maraming bumabalik, hindi lamang para tikman ang pagkain, kundi upang maranasan ang kakaibang konsepto. Isang konseptong nagsasabing hindi kailangang baguhin ang pagkaing Pilipino dahil sapat nang bigyan ito ng panibagong pananaw. At habang dumarami ang mga bumabalik na bisita, mas lalo ring tumitibay ang kanilang paniniwala na ang lokal na sangkap ang tunay na bida. Ngunit para sa kainang ito, hindi sapat na gumawa lamang ng kakaibang putahe dahil mas mahalaga ang pagpapatuloy, ang pagiging tapat sa sariling konsepto at ang patuloy na paghahanap ng mga paraang magpapakilala sa yaman ng Pangasinan sa pamamagitan ng pagkain. Sabi nga ni owner, okay na yung ginagawa natin, maganda na yung ginagawa natin. So ang gawin na lang natin is consistency at saka pagpatuloy at kung meron pang mas magandang pwedeng gawin na alam natin ay kakaganda para sa mga guests natin. Ba't natin hindi gawin? Huwag tayong gagaya, tayo dapat ang ginagaya. Sa bawat pinggang inihahain, hindi lamang pagkain ang natitikman, kundi ang posibilidad na ang isang simpleng bulaklak ay maaaring maging susunod na simbolo ng lokal na kusina. At habang ang mga chef ay patuloy na naghahanap ng mga halamang maaaring maging bahagi ng kanilang mga putahe dahil may mga taong mas nauna nang nagsimula sa pinakapundasyon ng lahat, ang pagtatanim. Sapagkat bago makarating sa plato ang isang halamang maaaring kainin, may isang magsasakang unang naniwala na maaari itong itanim. May mga halamang tumutubo sa lupa at mayroon ding mga halamang pinatutunayang hindi pala kailangan ng lupa upang mabuhay. Sa unang tingin, tila kakaiba. Walang putik, walang kalabaw, walang bukuring karaniwang nakasanayan nating makita. Sa halip, mga greenhouse at libo-libong halamang sabay-sabay na lumalago. Ito ang hydroponics, isang makabagong paraan ng pagsasaka na unti-unti nang nakikilala sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan. Habang ang iba ay naghahanap ng mas mabilis na paraan ng pagtatanim, mas pinili ng ilan na maghanap ng mas matalinong paraan. Paraan na hindi gaanong naaapektuhan ng pabago-bagong panahon, paraan na gumagamit ng mas kaunting tubig at paraan na nagbibigay ng pagkakataon upang makapag-ani sa loob lamang ng mas maikling panahon. Sa bayan ng Bayambang, may isang magsasakang minsang nagsuot ng uniforme ng nurse. Ngunit ngayon, mas madalas nang makita na may hawak ng punla at mga halamang unti-unting sumisibol ang kanyang inaalagaan. Patunay na minsan, ang pag-aalaga sa tao ay maaari ring magsimula sa pag-aalaga ng pagkain. Hindi siya ipinanganak na magsasaka, hindi rin siya agad naging eksperto, at katulad ng marami, nagsimula rin siya sa pangangapa, sa pag-aaral at sa paulit-ulit na pagkakamali. Nag-start ako ng hydroponics pagbalik ko after 12 years galing ng ibang bansa sa Oman. Actually, I'm a nurse by profession. So, after nung pandemic, so masyadong naapektuhan tayo lahat. We decided yung asawa ko at saka ako na bumalik dito sa Pilipinas para mag-farming. So, nag-isip ako, a year bago kami umuwi, nag-isip ako ng 10 negosyo na papasukin. So, isa ang hydroponics na medyo maganda ang naging outcome compared dun sa mga ibang pinasok ko na at saka mga ibang negosyo which is mga nalugi. So, ang dami kong loss. Napakahirap pumasok sa isang negosyo na wala kang masyadong alam. Sa unang tingin, aakalain ng marami na napakadali lamang ng hydroponics sa kadahilan ng malinis itong tignan.
Moderno ang sistema, ngunit sa likod ng bawat halamang tumutubo, may mga pagkakamaling kailangang pagdaanan. May mga pananim na hindi nabuhay, may mga ani na hindi naging maganda, at may mga pagkakataong halos sumuko na rin siya. Subalit sa bawat kabiguan, mas lalo niyang nauunawaan na ang pagsasaka, gaano man ito kamoderno, ay hindi pa rin maaaring madaliin. So isa ang hydroponics na medyo madali naming na-maintain. Yung unang tanim ko is kumbaga failure pa din. Yung unang maliit na ginawa namin na hydroponics, yung greenhouse, which is capacity of 570 heads. Unang tanim ko, medyo hindi maganda yung naging outcome. Out of 570, nasa 100 plus lang yung tumubo. Kasi hindi pa rin ako masyadong marunong sa pag-hydroponics. So, I joined a group ng hydroponics, nagpaturo, nag-aral ng pag-hydroponics, then doon na nagsimula hanggang sa nahasa sa pag-hydroponics. So yung tanim ko, i-display ko sa bayan. Ayun, may mga bumibili. Naging every week nagbebenta na ako dyan sa bayan. Iyon marahil ang pinakamahalagang bahagi ng kanyang kwento. Dahil ipinapakita nito, kahit gaano kaganda ang teknolohiya, hindi pa rin nito mapapalitan ang tiyaga. Hindi nito mapapalitan ang pasensya at hindi nito mapapalitan ang kagustuhang matuto. Habang dumarami ang mga greenhouse, dumarami rin ang mga taong gustong matuto. Mga kabataang gustong subukan ng agrikultura, mga pamilyang naghahanap ng dagdag na kabuhayan at mga magsasakang naghahanap ng alternatibong paraan upang hindi gaanong maapektuhan ng pabago-bagong klima. So, very blessed ang mga taga Bayambang. Nag-put up yung ating namamahala dito sa Bayambang na magkaroon ng ganitong project para at least matuto yung ibang mga estudyante natin. Sa ibang bansa, marami na rin kasi mga puro hydroponics greenhouses. So, at least equip sila sa knowledge na natutunan nila dito sa e-agro lettuce production, especially dito sa pagmamanage ng mga greenhouses. Meron ka pa rin pagkukunan ng ibang income. Kumbaga, kung meron kang lettuce production or cherry tomato or whatever na ibang mga herbs and spices na pwede mong itanim dito, may mabebenta ka pa rin. Tuwing bagyo, may mapagkukunan ka miski papano. May matatalbusan ka dyan miski papano. Teknolohiya sa agrikultura, tulad ng hydroponics, pagtatayo ng nursery. So, maaalagaan mo yung halaman sa isang controlled environment. Isa ito sa mga dahilan kung bakit maraming lokal na pamahalaan ang nagsisimulang tumingin sa hydroponics bilang isa sa mga posibleng kinabukasan ng agrikultura. Lalo na sa panahon ngayon kung saan halos bawat taon ay may bagyo, may matinding init, may tagtuyot at may mga panahong halos wala ng maani ang mga magsasaka. Habang lumalaki ang taniman, mas lalo rin niyang nauunawaan ng agrikultura, hindi sapat ang magtanim lamang. Kailangan ding pag-aralan ang tamang timing, ang tamang cycle at ang tamang pag-aalaga, sapagkat ang bawat araw ay may katumbas na epekto sa magiging ani. Tatanim pa lang ako doon sa greenhouse ko. Actually, doon sa maliit pa lang yon. Pero pinabilis ko lang yung cycle, change nung sequence ng pagtatanim. Kumbaga, minsan hindi ko na pinapaabot ng 45 days. 38 days pa lang, hinaharvest ko na siya para ibenta, para makapaglagay uli ako. So, yun yung mga technique. Kung maliit man yung iyong greenhouse, pabilisin mo yung cycle. At isa sa mga produktong ipinagmamalaki ng kanilang hydroponics farm ay ang sariwa at malulutong na lettuce. Ngunit hindi lamang ito inihahain bilang salad. Dahil sa paglipas ng panahon, natuto rin silang gumawa ng mga bagong produkto katulad ng lettuce chips. Patunay na kahit ang simpleng gulay, kapag nilagyan ng kaalaman at pagkamalikhain, maaaring magkaroon ng panibagong anyo at panibagong merkado. Sapagkat sa huli, hindi magiging masarap ang isang putahe kung hindi rin maganda ang pinanggalingan ng bawat sangkap. At kung may mga magsasakang nagsisikap magpatubo ng pinakamagandang gulay, may mga tagapagtaguyod naman ng pagkain na nagsisikap tiyaking hindi mawala ang mga ito sa ating kultura. Hindi lamang sa mga restaurant, kainan o mga bahay-bahay, kundi sa buong lalawigan. At isa sa mga pinakamalaking pagtitipon ng mga tagapagtaguyod ng pagkaing Pangasinense na saksihan noong buwan ng Hunyo sa lungsod ng Urdaneta. Dito,
Nagsama-sama ang mga chef, magsasaka, food advocates at iba't ibang bayan upang ipakita na ang tunay na yaman ng Pangasinan ay hindi lamang nasa ani, kundi nasa mga kwentong nakahain sa bawat mesa. Ito ang hapag. Sa bawat bulaklak na ating nakita, may isang tanong na unti-unting nabubuo. Paano nga ba mapapanatiling buhay ang mga halamang minsang bahagi ng ating pang-araw-araw na pagkain? Paano maipapakilala sa mas maraming tao ang mga sangkap na unti-unti nang nawawala sa ating mga kusina? At paano maipapakita na ang pagkain ay hindi lamang tungkol sa pagluluto, kundi tungkol din sa pag-alala? Pag-alala sa mga tanim, sa mga magsasaka, sa mga tradisyong unti-unting nalilimutan at sa mga halamang dati karaniwang nakikita sa bakuran, ngunit ngayon ay kailangan pang hanapin sa kung saan mang sulok ng hardin. Sa lalawigan ng Pangasinan, may mga taong piniling gawin itong advokasya. Hindi lamang sa pamamagitan ng pagtatanim, hindi lamang sa pamamagitan ng pagluluto, kundi sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos. Ito ang Pangasinan Food Heritage Community. Para sa organisasyong ito, kapag nawala ang mga halamang kinakain ng ating mga ninuno, kasama ring mawawala ang malaking bahagi ng ating pagkakakilanlan. At dito nagsimulang isang malaking kilusan, isang hapag na hindi lamang para sa pagkain, kundi para sa kultura, para sa mga magsasaka, para sa mga nagluluto, para sa mga kabataan, at para sa bawat Pilipinong gustong makilala muli ang sariling panlasa. Sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan nitong Hunyo taong 2026, hindi lamang kasaysayan ng bansa ang ipinagdiriwang. Kasama ring ipinagdiwang ang kalayaan ng ating panlasa at ang kalayaang yakaping muli ang mga pagkaing tunay na atin. Sa Hapag Super Pinoy Celebration, iba't ibang bayan ng Pangasinan ang nagsama-sama, hindi upang magpaligsahan, kundi upang ipakita ang yaman ng kanilang mga sangkap, mga pagkaing may kwento, mga halamang may kasaysayan, at mga produktong sumasalamin sa pagkatao ng bawat komunidad, maging ng bawat distrito ng lalawigan ng Pangasinan. Our community proudly choose to partner with SM Urdaneta by launching Hapag, a series of talks, trainings, and workshops that will tackle issues, solutions, and practical activities open to the public, relevant to hardin, the garden, the farm, and pagkain or food. Ang hapag ay hindi po simpleng lamesa na hinahainan o nilalatagan ng pagkain. Ito ay sumisimbolo sa malalim, makulay, at matatag na kultura nating mga Pilipino. Sa hapag, ang pagkain ay ginagalang, ninanamnam, pinagmamalaki, at pinagpapasalamat. Gaya po ng hapag na nandito po sa inyong harapan, na amin pong inaalay sa inang bayan bilang mga Pangasinense. Ito'y aming inaayos at inihanda para ating pagsalu-saluhan, hindi lang para sa ating kalusugan, kundi para sa ating kamalayan. Yes, the Pangasinan Food Heritage Community is loud and proud of our culture. The biggest food platter in front of you spells our advocacy, that of conserving and celebrating the Pangasinan food heritage. We aim to popularize our local cuisine, our rich indigenous flora. We would like to share the love for Pangasinan's pride and joy through our heritage dishes. Sa kulturang Pilipino, ang hapag ay laging sentro ng tahanan. Dito nagkikita ang pamilya, dito'y pinagdiriwang ang tagumpay, at dito rin nagkakasundo matapos ang hindi pagkakaunawaan. Sa iisang mesa, nagkakaroon ng pagkakataong magsama-sama ang iba't ibang tao. At ganoon din ang layunin ng hapag, ang pag-isahin ng iba't ibang bayan, ang pag-isahin ang iba't ibang pagkain, at ang pag-isahin ang iba't ibang kwento. Dito ngayon sa Hapag, nais naming ipakailala ulit ang mga halaman na ginagamit ng ating mga ninuno para lutuin ang mga putahing sineserve nila sa ating mga tahanan. Naway bawat kagat ay maging isang alaalang babaunin ninyo patungo sa inyong mga tahanan. Kaya tara,
Tikman natin ang mga ipinagmamalaking pagkain ng Pangasinan. Sa bawat pagtitipon, hindi lamang pagkain ng pinag-uusapan, kundi kung paano muling maibabalik sa ating mga hapag ang mga halamang minsan nang nakalimutan. Ang aming komunidad na tinatawag na Pangasinan Food Heritage Community ay composed of farmers, learning sites, chefs, MSMEs or agripreneurs, mga galing po sa gobyerno, government workers, senior citizens, youth, cultural workers, artists. Nagsasama-sama itong mga to lagi at pinag-uusapan paano ba namin paiigtingin yung pagmamahal sa lokal nating pagkain. So naisip namin, bakit hindi tayo magkaroon ng hapag o yung tinatawag naming hardin at pagkain series of talks, lectures and workshops na open po sa public. Para sa ganon, maintindihan nilang maigi bakit nga ba mahalaga ang pangangalaga sa pagkain ng Pangasinense. Kami nangangamba na baka mawala na po yung ating mga heritage food. Yung mga pinagmamalaki ng ating mga lola, lolo, na masasaya yun masasayang alaala na pag pinakain nila tayo, maalala natin yung ating childhood. So gusto namin manumbalik yun. Ang balak po namin ay iikot ito, hindi lang sa mga malls, kundi sa mga schools, universities, hindi lang sa mga universities, maski po sa mga barangays o mga community. Kasi ang pangangalaga sa ating heritage, sa ating pong indigenous na mga flora, ay responsibilidad ng lahat. Isang simpleng paanyaya, ngunit may malaking kahulugan na hindi kailangan ng malawak na lupain at hindi kailangang malaki ang puhunan dahil maaaring magsimula sa isang paso, sa isang maliit na bakuran, sa isang halamang pwedeng gamitin sa kusina. Dahil bawat halamang na itatanim, isang hakbang upang mapanatili ang ating food heritage. Isa sa mga ipinagmamalaki sa hapag ay ang biggest Pangasinan food platter. Isang napakalaking handaan na pinagsama-samang iba't ibang pagkain mula sa iba't ibang bayan, iba't ibang lungsod at iba't ibang distrito sa lalawigan ng Pangasinan. Masarap po yung food nila, lalo na din po yung kakanin. Masarap po siya. First time ko siya matikman. Yung lasa niya may medyo maasim, may medyo maalat, ganun po. Masarap po, sobra. Kasi doon mo makikita na in every Filipino, yung makikita mo yung the hardship, kung paano nila ginawa yung puto kalasyaw. Matamis na malambot, parang andun na yung latte. So yeah, yun po. At ito ang tunay na layunin ng Flora Culinaria. Hindi lamang magpakita ng magagandang pagkain, kundi muling ipakilala ang mga halamang minsan nang naging bahagi ng ating buhay. Dahil ang bawat halamang na ililigtas ay katumbas ng isang kwentong na ipapasa. At ang bawat kwentong na ipapasa ay nagiging inspirasyon sa susunod na henerasyon. Minsan, ang isang bukid ay nagsisimula hindi dahil may pangarap na negosyo, kundi dahil may pangarap na mabuhay ng mas maayos. May mga taong nagtatanim upang kumita, may mga nagtatanim upang may makain, at mayroon ding nagtatanim dahil gusto nilang magkaroon ng panibagong simula. Sa bayan ng Natividad, may isang bukid na naging saksi sa pagbabago ng isang buhay. Hindi lamang dahil sa mga gulay na tumutubo rito, kundi dahil sa taong muling natutong mangarap habang unti-unting inaalagaan ang lupa. Ang bukid na ito ay hindi lamang isang organic farm. Isa rin itong DOT-accredited agritourism site kung saan dumarayo ang mga bisita upang matuto tungkol sa organikong pagsasaka, makatikim ng sariwang ani at makita kung paano nagsasama ang kalikasan, edukasyon at kabuhayan sa iisang lugar. Ngunit bago ito naging destinasyon ng mga bumibisita, isa muna itong tahimik na pangarap. Isang pangarap na unti-unting nabuo matapos ang isang malaking pagsubok sa buhay. Si Ginang April, isang breast cancer survivor. Sa halip na hayaan ang karamdaman ang maging wakas ng kanyang kwento, ginawa niya itong simula ng panibagong kabanata. Sa halip na tumigil, pinili niyang magtanim, hindi lamang ng gulay, kundi pati ng pag-asa. Yung iba po na ganyan, syempre,
natutuwa sila kasi sabi nila dito sa Marias Lunti ang bukid, pagpasok mo dito, mafe-feel mo kaagad na nasa bukid ka talaga. Kasi marami pong mga bukid na wala po silang mga tubig. Hindi katulad dito sa Marias Lunti ang bukid na kumpleto po dito. May tanim siya, may pagkukuhanan ng tubig at maswerte kami na may spring well kami dito kaya nabubuhay ang aming mga isda in a natural way na hindi kami gumagamit ng mga water pump, mga ganon, para maparami sila. Sa bawat tanim, may bagong dahilan para bumangon. Sa bawat aning dumarating, unti-unti ring bumabalik ang lakas ng loob. At sa bukid na ito, walang kailangang itago. Dahil kung ano ang tumutubo, iyon ang makikita. Kung ano ang inani, yun din ang ihahain. Sa Flora Culinaria, hindi lamang natin natutuklasan ang mga halamang maaaring kainin. Unti-unti rin nating nakikilala ang mga taong piniling alagaan ng mga ito, mga taong naniniwalang ang pagkain ay nagsisimula sa mabuting lupa, na ang kalusugan ay nagsisimula sa wastong pagtatanim, at ang pag-asa ay maaaring magsimula sa isang maliit na punla. Sa loob ng ating mabulaklak na paglalakbay, nakita natin ang mga halaman na naging bahagi ng mga putahe. Mga halamang muling ipinakilala sa mga hapag, mga magsasakang patuloy na nagtatanim, at mga nagluluto na patuloy na naghahanap ng bagong paraan upang maipakita ang kagandahan ng mga lokal na sangkap. Ngunit sa bayan ng mga Taram, may isang lugar kung saan nagsasama-sama ang lahat ng mga kwentong ito. Masayang buhay, masaganang ani sa ating lahat. Ako po at 10 na mga kasamahan ko ay inaanyayahan kayong bumisita dito sa Our Farm Republic. Isang bukid na hindi lamang taniman, hindi lamang pasyalan, at hindi rin kainan dahil isa itong buhay na silid-aralan. Mabuhay! Welcome to our Farm Republic! Kung saan masayang buhay, masaganang ani. Dito, ang bawat tanim ay may aral, ang bawat bulaklak ay may gamit, at ang bawat ani ay may kwentong nais ipasa sa susunod na henerasyon. Ang farm namin, literal na naging Our Farm Republic noong 2010. When I retired from public service, ako po'y galing Marikina, pero ang aking ina, taga dito sa mga Tarim. So, nung nagpunta ako dito, syempre wala akong alam sa pagtatanim. Pero mahilig akong makipag-usap sa mga tao at nalaman ko na ang mga farmers pala dito sa Pangasinan may terminolohiyang ginagamit. Gawat. Asar na asar ako noon kasi sabi ko, bakit may salitang gawat? Nang ibig palang sabihin ay gutom, tagutom o tagirap. The intention and the advocacy is tanggalin sa kaisipan ng mga farmers na mahirap sila. Na sila kahit nagtatanim ay nagugutom. Para kay Ginang Lea, ang pagsasaka ay hindi simpleng pagtatanim. Isa itong paraan upang maging handang-handa sa tag-init, handa sa tag-ulan, handa sa panahon ng kakulangan, at handa sa anumang pagsubok na maaring dumating. Sa bukiring ito, hindi iisa ang tanim. May gulay, may prutas, may palay, may halamang gamot, may mga puno, at syempre, may mga bulaklak. Dahil para sa kanya, ang isang bukid ay hindi dapat umaasa sa iisang ani lamang. Pag taga mga tarim ka, usually ang tinatanim mo, rice eh. Palay, rice, and then panaka-naka may corn. Ako hindi. Sabi ko, bakit ba? Ayoko nga magutom eh. Kaya kung makikita nyo, na pag kayo po ay napadpad dito, meron kaming tinatawag na #TeamAlwaysBusog. Gusto ko, kumpleto ko. Kahit anong season, kahit merong pang lockdown, hindi ako magugutom at mga kasamahan ko dito. Kasi meron kaming palay, meron kaming gulay, may prutas kami. Kahit nga yung mga damo, tinatawag naming weedables o nakakain. And our flowers are edible. So the idea literally is to showcase, to tell people, if you have a farm, definitely all season meron at meron kang kakainin. Basta masipag ka lang. People come here to taste our organic products, our organic meals that we serve, farm-to-table concept. And they come here to learn. Hanggang ngayon, ang farm, and ini-envision namin na maging inspirasyon
na hikayatin ang lahat, no? May lupa man o wala, may konti ka lang space sa iyong bahay. Kaya nakikita nyo, may container pots kami, may container garden kami na area. Kasi gusto ko, pag ikaw ay kumakain, dapat matuto kang magtanim. Isa rin sa mga pinaka-inaabangang bahagi ng educational tour sa bukid na ito ay ang paggawa ng flower salad. Hindi ito simpleng dekorasyon, hindi rin ito pagkain na ginawa lamang para maging maganda sa larawan. Dahil bawat bulaklak na inilalagay rito ay may dahilan. May lasa, may sustansya, at may papel sa kabuuang putahe. At kapag ito'y natikman na, mas madaling mauunawaan kung bakit mahalagang alagaan ang mga ito. Isa ito sa mga layunin ng Flora Culinaria. Hindi lamang basta-basta ipakilala, kundi dapat matikman. Hindi lamang makita, kundi maranasan. Right now, the farm is actually an active partner of the Pangasinan Food Heritage Community. Malaking komunidad po ito, sama-sama ang mga kagaya kong farmers na naniniwala sa pagsasakang may konsensya or organic farming, na ang goal namin is makilala ang mga heritage cuisine ng Pangasinan. Yung mga pinapakain sa atin ng mga lola at lolo natin, pero nawawala na. Pero nai-imagine na lang natin, gusto natin yung susunod na henerasyon, matikman ito, alagaan, hindi mawala. Oh, I've always been fascinated with flowers, di ba? Kahit nasa city ka, binibigyan ka ng bulaklak di ba? Kung anumang okasyon, lagi, it's a sign language ng pagmamahal or pag-admire. So when I became a farmer, sabi ko kailangan may bulaklak. Hindi dahil sa babae ako, pero ang bulaklak, naniniwala ko na meron siyang gamit at silbi. Kaya aside from hashtag Team Always Busog, meron kaming hashtag Pretty Useful. Maganda sa paningin, pero maraming gamit. So may mga flowers na, it's very colorful. When you eat something, di ba, ang ulo mong binubusog, mata. Pag maganda, feeling mo masarap na. And flowers do help. Kasi ito yung akala natin garnish lang. Pero pag nakita mong makulay ang iyong plato, natatakam ka na. Parang maski yung mga bata, gusto lang kumain. So the inspiration behind that is to maximize, and to let people know that flowers are not just beautiful, but ang dami yung purpose. Tapos, maganda pa nun, nahihikayat natin yung mga batang ayaw kumain ng gulay, kakain sila. Hindi lamang sariling bukid ang kanilang isinusulong. Bahagi rin sila ng mas malaking layunin, ang mapanatili ang mga katutubong pagkain at halamang unti-unti nang nawawala. Kasama ng Pangasinan Heritage Food Community, patuloy nilang hinihikayat ang mas maraming kabataan na muling tumingin sa agrikultura. Hindi bilang huling opsyon, kundi bilang isang propesyong may kinabukasan, bilang isang gawaing may dangal at bilang pundasyon ng bawat pagkain na nasa ating hapag. Sa bawat bulaklak na namumukadkad, may panlasang naghihintay na matuklasan. Sa bawat halamang maingat na inaalagaan, may putaheng naghihintay na maihain. At sa bawat butong itinanim, may kwentong unti-unting sumisibol. Sa mabulaklak na paglalakbay nating ito, nakita natin na ang kalikasan ay hindi lamang tanawin. Ito rin ng unang kusina. Dito nagsisimula ang bawat sangkap, bawat gulay, bawat halamang gamot at maging ang mga bulaklak na matagal ng bahagi ng ating pagkain, ngunit minsan ay nakaligtaan na ng panahon. Mula sa mga hardin ng bayan ng Rosales, sa mga greenhouse ng bayan ng Bayambang, sa mga hapag na pinagsasaluhan sa lungsod ng Urdaneta, sa mga organikong taniman ng bayan ng Natividad, hanggang sa makulay na bukirin ng bayan ng Mga Taram, iisa ang paalalang iniwan ng bawat lugar, na ang kalikasan ay hindi lamang pinagmulan ng ating kinakain, ito rin ang tahanan ng ating mga tradisyon, ang ugat ng ating kultura at ang inspirasyong patuloy na nagbibigay buhay sa ating mga hapag. Sapagkat ang tunay na ganda ng isang bulaklak ay hindi lamang nasusukat sa kulay nito, kundi sa buhay na kaya nitong suportahan, sa pagkain kaya nitong pagandahin at sa mga kwentong kaya nitong ipagpatuloy. Dahil sa dulo ng lahat, ang Flora Culinaria ay hindi lamang tungkol sa mga halamang maaaring kainin.
Isa itong paglalakbay sa ugnayan ng tao at kalikasan, ng pagtatanim at pagluluto, ng tradisyon, ng pagbabago at ng paalala na hanggat may mga kamay na patuloy na nagtatanim, may mga hapag na patuloy na mapupuno. At hanggat may mga pusong handang mag-alaga sa kalikasan, patuloy ring namumukadkad ang ating kultura. Isang bulaklak, isang sangkap at isang kwento sa bawat hapag. Members KBP, kapisanan ng mga broadcast